So mga tol, alam na nga po ng karamihan na si Devin Haney pa rin ang kasalukuyang may hawak ng lahat ng titulo sa lightweight division. Ngunit hindi pa ito nakakapag-decide kung bibitawan na ba niya ang mga titulo sa lightweight o aakit na siya ng super lightweight division. Nag-request kasi ang Team Haney mga tol sa WBO na bigyan pa sila ng extension upang makapag-isip kung aakit ba sila ng super lightweight. Subalit hindi nga po pinagbigyan ng WBO ang hiling ng team ni Haney at kailangan na daw nila makapag-decide kung ibabakante ba nila ang titulo sa lightweight para umakyat ng division o mananatili na lang sa lightweight. Yung binigay nga po ng WBO kay Haney na palugit mga tol ay tapos na. Pero hindi pa alam kung mananatili ba si Haney sa lightweight. Pero ayon dito sa latest tweet ni Devin Haney, mukhang nagkakahamunan na sila na may hawak ng WBO super lightweight belt na si Teofimo Lopez. Parehas nga po silang gusto maglaban na dalawa. Kaya dahil dyan mga tol, nagkakaroon na ngayon ng linaw na mukhang aakit na itong si Devin Haney sa super lightweight para labanan itong si Teofimo Lopez. Kaya abangan natin ang mga susunod na balita kung si Teofimo Lopez na ba ang makakalaban ni Devin Haney. Samantala naman mga tol, nag-aabang naman si Shakur Stevenson sa lightweight para labanan itong si Devin Haney. Sa katunayan, dahil gustong gusto ni Shakur na labanan itong si Devin Haney, kinontak na nga po ni Shakur ang WBC para i-force siyang gawing mandatory sa WBC lightweight upang makalabanan niya itong si Devin Haney. Nag-argumento din ang team ni Shakur mga tol na gawin daw 50-50 force split ang force bid kung sakali. Subalit mukhang hindi na nga po yan mangyayari mga tol kung sakaling umakyat na talaga si Devin Haney sa super lightweight. Nalaman nga po ni Shakur mga tol na nagkakahamunan na itong si Devin Haney at Teofimo Lopez. Kaya napasabi na lang itong si Shakur na ang bilis daw tumalo ni Devin Haney para labanan itong si Teofimo Lopez. Talagang iniiwasan daw siya ni Devin Haney. Sa kabilang banda naman mga tol, alam na nga po ng karamihan na naurong ang laban ng ating 4 Division World Champion Nonito Donaire Jr. Hindi na nga po matutuloy ang laban nila ni Alexandro Santiago sa linggo, kundi undercard na sila sa laban ng Errol Spence Jr. versus Terence Crawford na magaganap sa July 29 sa T-Mobile Arena Las Vegas. Nagbigay nga po ng prediction ng mga boxing experts sa laban ng Donaire versus Santiago, bagamat may edad ng 40 si Donaire. Eh lamang na lamang pa rin ito sa mga expert na siya ang mananalo. Sa katunayan, lamang na lamang nga po si Donaire sa betting odds. Hindi daw porket natalo si Donaire sa huling laban niya kay Naoya Inoue, eh wala na daw itong pag-asang manalo. Kaya lang naman daw natalo si Donaire mga tol, magaling lang daw talaga ang tumalo sa kanya. Hindi naman daw maikukumpara si Santiago kay Inoue, mas diyamak daw na mabilis si Inoue kumpara kay Santiago. Dagdag pa ng mga expert mga tol, perfect daw ang style ni Santiago para kay Donaire. May abilidad daw si Nonito Donaire na pagiging counter puncher. Kahit hindi na daw ganong kabilis si Donaire, pero yung bilis daw na mata niya at lakas, nandoon pa rin daw. Bukod dyan, kahit na may edad na umano si Donaire na 40 at napakabata pa ni Santiago na may edad pa lang na 27, hindi pa rin daw sapat ang bilis ni Santiago kumpara sa bilis ni Donaire. Magiging fresh daw si Donaire dahil nakapagpahinga daw ito ng isang taon at ready daw ito magpakawalan ng counter. Bukod yan, mananalo din daw si Donaire sa pamamagitan ng unanimous decision. Matigas din daw kasi itong si Santiago na boksingero.